What's up mga pamilya, mga Migs? This is Master Popey for FB and YouTube. Ito na ang new YouTubers community logo at paano ko ginawa ito. Bago natin umpisahan, please consider subscribing, comment, and like the video. What's up mga Migs? This is for a new group that I found on Facebook, founded by I think JRXZ, and it's the new YouTubers community, and I was part. I'm eager to be a part of this group. I suggested to make a logo for them and for us to use, and my first idea was to make it trendy or kind of playful, so I made this the letterings playful and jolly, and I added the graph, yung graph kung yan na parang may arrow sa taas. It symbolizes success. So itong community na to ay gusto maging successful sa YouTube, and of course meron tayong YouTube parang circle logo dyan. So we made a sketch first on another layer na ink na natin. Habang ini-ink natin yung layers na yan, hindi masyadong straight yung ink natin. Baka pasmado ang kamay ko. So yan, yung arrow na yan symbolizes success and going up. It's like helping each other reach the goal, di ba? Ito yung grupo na to, ang goal niya ay magbahagi, mag-share at magkaroon ng mga kaibigan na pare-pareho yung passion sa buhay, yung mai-improve yung YouTube at saka maka-earn, yung mga small YouTubers ay makapag-earn na, tapos yung mga big YouTubers na kasali dito ay susuportahan yung maliliit. Yung tapos support
So pwede pa rin. At bumili ako kahit mahal to, pero dahil gustong-gusto ko mag-draw, tsaka pwede yang mag-erase. Yun. Kasi sa real painting, ang hirap mag-erase, di ba? So buti na lang meron tayong technology na ganito. Tapos pwede natin gawin lahat ng gusto natin. For my style of painting or drawing, sketching kasi. Sketching yung gusto ko. Parang merong mga ganon, mga strokes. Tapos medyo nang nilagyan ko na ng black to na parang shadow, hindi ko nagustuhan. Kaya in-erase ko. Yun yung advantage ng iPad kumpara sa paggawa mo ng nasa papel. Kaya lang mas disiplina yung nasa papel. Sa iPad, go lang ng go. Pero sa papel, parang iniisip mo talaga bago mo gawin yung isang stroke, parang dapat naiisip mo. Tapos nangyayari dito, sinisigurado ko na yung lapad ng strokes na black ay straight at parang consistent yung lapad. Ginawa ko pala yung circle ng letter O ay may shape na tool na ginawa ko. I mean, ginamit ko. Tapos unti-unti ko ng parang may finishing touches na. Gusto ko ng straight, halos straight na. Pero hindi talaga yan straight. Kung gusto nyo gumamit ng gumawa talaga ng straight lines, merong ruler ang sketchbook. So mabuti iyon pag gusto mo ng straight talaga, no? Pero sa case ng logo na to, hindi naman kailangan kasi gusto mo playful. Tapos nilagyan ko ng parang yung mga strands. Yan. Yung mga strokes na ganyan. Na parang para sa puno. Parang nasa puno. Or parang sa kahoy. Yun. Tapos talagang isa-isa ko yan. Mas straight pag isang beses mo lang ganunin. Ini-stroke. Tapos mas straight yon. Pag unti-unti mo naman, parang medyo gumagalaw yung pag unti-unti mo, parang mas gumagalaw, mas hindi siya straight. Pero pag ganun lang, tapos erase ka na lang pag mali, ayan, mas advantage yun. So minsan, no, pag gumagawa ako ng drawing, go with the flow lang. Parang di ko pa nga iniisip kung ano yung future na gagawin ko. Tapos dagdag na lang ng dagdag. Gusto nyo kung ayaw ko ng itsura, erase na lang. Ito, continuous to na parang nagugustuhan ko na yung mga nagawa ko. Ayan, continuous yan. Tapos, ganda nito. At satisfied ako sa mga ginawa ko para sa logo. Hindi naman to talagang logo. Siguro, lang, parang art card. Parang temporary logo lang muna. Kasi mas maganda talaga to pag straight. Siguro pagdating ng panahon. Pero ang maganda nito, may PSD file ang sketchbook. Yan. Adobe? I think Adobe itong sketchbook or hindi. Hindi ko alam, sorry.
um, siguro ang PSD pwede mong i-import ulit sa Photoshop, tapos dun gawin mo yung mga kailangan mong tools sa Photoshop na pwede sa logo mo. Yan, pwede ka namang mag-script dyan, tapos lagay mo sa Photoshop, tapos dun mo na ilatag lahat ng mga effects, ano pang gusto mong mga additional na pampaganda talaga. Minsan din parang nilalagyan ng image, di ba? Ganda rin pag nilalagyan niya ng image. Tapos naisip ko, sana naging ano to, no? Pagkatapos ko na naisip na etong arrow na to, yung arrow, mas maganda siguro kung naging green yan. Green yung nasa dulo, tapos hanggang naging blue. Parang ganun yung naisip ko. Pero hindi ko na lang tinuloy kasi parang natapos na siya. So, if ever, comment ka dyan kung mas maganda yon. Kasi kung kasali ka ng grupong ito, siguro suggest natin kung mas maganda yung green na arrow, diba? Parang green tapos nagiging blue na siya, hanggang blue, dark blue na, parang ganon. I-comment mo dyan, ha. Tapos eto, unti-unti ko na unti-unti ko nang ini-straight unti-unti ko nang na-i-straight. Mas straight na po yung linya at wala ng mga buhol-buhol or walang mga basta, yun na. Hirap magtagalog pag Bisaya ka, no? Parang naaanad kasi sa Bisaya. Ayan. So, mga finishing touch na po ito, pero hindi ko pa na straight yung dito sa D2. Yung dito sa community na word. Ayan. Ang maganda kasi sa app na to, para ding Photoshop na gumagawa ka ng layer. Oo. Yung pag-color mo sa isang bahagi, pwedeng one layer yon. Para pag erase mo, pwedeng mong ma-erase, pero yung outline hindi mo na ma-erase. Hindi mo ma-edit. Tapos meron ding ang layer din kasi purpose niyan para magkaroon ka ng mas anong tawag dun, yung workspace mo sa isang, parang kanina nag-sketch tayo, isang layer yon, tapos meron tayong nag-ink na tayo ng itim, isang layer din yon. So mas mainam yon para hindi na makita yung yung sketch mo na sa baba, di ba? So pwede mo nang i-erase or pwede mo opacity. Ang maganda sa app na rin na ito, may mga options din na gusto mong i-merge ang dalawang, parang pag-isahin yung dalawang layer, pwede din. Pag-isahin mo lahat, pwede din. Tapos pag i-save mo ng PSD, pwede ding naka-layer lang lahat, parang pwede mo pa rin ma-edit sa Photoshop, hindi yung isang image lang, di ba? So unti-unti ko nang ini-straight yung mga baluktot ng mga linya. Tapos maganda kasi pag gumawa kayo ng mga lettering, dapat yung yung laki ng letter consistent. Parang 1 inch yan, consistent yan sa lahat ng mga letters. Hindi yung 1 inch dito tapos pag dating sa dulo parang numinipis. At eto na,
last na mga ito yung outline ng white, last na ginawan ko ng additional, tapos nag-erase para consistent siya. Yun o, tingnan nyo, ganun pa rin kalaki or ka-thick yung mga strokes. Yan, you know sa araw. Ang ganda tingnan, no, pag ganun, pero mahirap pag ikaw yung gumawa. Ganda lang tingnan lang, no, pero pag ikaw na yung gumawa, parang nanginginig pa yung kamay mo, tapos yung wala kang oras kasi haba. Ginawa ko to mga I think 3 hours. Hindi pala, mga 2 hours lang. 2 hours. Tapos ganda naman, pero matagal na kasi na hindi ako gumagawa, kasi nung unang panahon ay gumagawa kami ng poster, mga yung logo ay Photoshop lang. Tapos yung iba gumagawa sa Illustrator, pero hindi ako marunong mag-Illustrator. Kaya ngayon trinay ko tong iPad para social, para kakaiba. At syempre naman pag iPad, mas gusto mo yung playful kasi diba yung strokes, tapos parang painting siya. Ito, ginawan ko na lang ng yellow background. So, ito na po ang finished product. I hope nagustuhan nyo. If gusto nyo ding sumali sa New YouTubers Community, search nyo lang yan sa Facebook. Until next time mga Megs, thank you so much. Please consider subscribing na, ha? And until the next video mga Megs, God bless and take good care sa quarantine time natin ngayon. Let's pray na makakita na tayo ng vaccine at maging safe na tayo at mabalik na tayo ulit sa normal. Bye-bye!